yung papadala niyo po, yun ang bari abangan Yes. sa Kim. Parang makuha muna yung quality sample. Okay. Product. So we will focus on the drive event. Yung mga drive, tell you lang possible na pwede nating magawa. So, meron pa specific requirement o may processing requirement kayo o meron na kayong paraan dito kung paano i-dry yun? Nandun kay Irene siguro yun. Ay, hindi po. Basta gusto nyo drive na. Dalhin dito. Depende po kasi sa ipapadala yung product eh. Halimbawa po, ano example, halimbawa, yung Laing. laing, taro leaves. Yes, taro taro leaves, leaves. malunggay, leaves. Kung mga dry, pwede ko natin siya paano dito. Pero kung ano po, katulad Frozen. meron pong ibang container yun. Iba yung container na yun. Opo, iba po yun. Tapos yun na po ang facility po nun. Kasi yung mga product, pwede mo padala. So, ika-categorize natin into two. One is the fresh, the other is the dried. Right. So, yun ang kuha natin. Kaya siguro, the best is to make an appointment with Irene Opo. kung kailan siya pupunta dito or kung saan kami mag-meet sa kanya para makuha namin yung... Pwede po ako ng papadala ka sa kanya mamaya kasi tuwing hapon po, uuwi po mo po. Oh. Meron ba kayong wala naman kayong dryer dito. Pero alam niyo yung process of dry? Hindi rin. Basta kami lang po kasi kung ano yung... Talagang mover sila. Opo, ano lang po kasi kami trading lang. Trading. So, tama yung sinabi ni Mr. Kim na malaman muna namin yung processing nga. Katulad nung, halimbawa, yung taro leaves, ilalagay yun sa plastic. Si-sealed, tapos lalagyan ng label. Yung sinabi mo kanina na nutritional value, kailangan naka-attach doon. Para pagdaan itong mga boxes sa FDA doon, basado. Tapos kung ano naman po yung kailangan ng FDA, matest po doon. Yes. May kailangan ng FDA, Yes. mga papel. Sasabihin naman po yun. Tapos papadaanin niya rin sa amin. Kami naman bibigay na. Okay. So, Kung direct naman po kayo kay Mr. Kim, pwede siya magbigay sa inyo ng mga Meron kayo stand? No, the way I got that it is dadaan dito yung produkto kasi mas maganda dahil kayo meron ng standing relationship sa kanya. So, siguro we'll explore that along what is already being practiced, yung nasa practices na ninyo. Ang kwan ngayon is nabanggit mo kanina na may mga kailangan yung produkto, may mga nutritional values na nakalagay doon. Meron pa kayo standards na na pwede naming more or less Meron ako. Ano po yun? Meron ako. Test niyo po yun Yeah, meron ako. Ipapatest po yun yung nutrition. sa FDA. So, ang ibig kong sabihin, maka-dry ng mga tao natin doon. Maka-dry doon. Papa-analyze yung sample. Right. Oo, yun po muna. Maka-analyze yung sample, saka yung FDA ilalagay. Tapos saka na. Carbohydrate, protein, Meron sa CUP niya na. NIST siguro pero mostly ko FDA na. FTI. FDA. FDA. Ewan ko lang kung DOST nagkukuha niya, pero I think it's FDA. Kasi BFF po nila yan. Tapos sila naman nakakabigay ng Bakit meron sa DOST? Galing ang kapon eh. I'm sure meron. Okay. So, pagka meron tayo noon, makakapag-explore na tayo noon. Opo, pwede po. Kapadala nyo na rin sa amin yung sample. Tapos pag-uusapan na rin nila. Opo, may mga papeles po. Okay. Mas maganda para Yeah. pagdala ng sample at magtanong doon ng USFDA, alam nyo na po kung ano po yung mga natin. Ano yung when you talk of papeles, anong papeles ang kailangan? Documentation nga, yung company name. Ay, hindi. Yun. Standard Saka yan. po yung sa Pero, product. Tungkol po sa product. tungkol sa product. Ang product, saan lang, sa FDA na lang. Experience po yan po. Saan po?